Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manit. Taong 1977, Lambunaw, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan si Manit sa Lambunaw. Sa kanilang lugar noon, kilala siya bilang nagbebenta ng buko at nyog. Bagaman wala siyang sariling lupa, napakadali para sa kanya na makakuha nito. Lalo pat malawak pa ang lupain sa Lambunaw noon na walang nagmamay-aring tao. Kahit sino basta may kakayahang umakyat, makakakuha. Literal na sipag at tiyaga lang talaga ang iyong puhunan para magkaroon ng pera. Sa hirap ng buhay noon ni Manit, hindi na niya naisipan pang mag-asawa. Sino ba naman kasi ang magkakagusto sa kanya? Bukod sa napakapangit niya, halos madalang lang din siya kung maligo, gawa ng araw-araw ang kanyang trabaho. Ayaw naman niyang magpakalinis sa kanyang katawan, kung kapalit naman ito ang pasma na maaaring pumatay sa kanya. Ulilang lubos na itong si Manit. Sa kanyang murang edad, namatay na ang kanyang mga magulang at 2 kapatid. Dahil sa masyadong bata pa siya noon, hindi niya mawari kung ano ang ikinamatay ng mga ito. Basta ang natatandaan niya, gumising na lamang siya isang araw, wala na ang kanyang pamilya. Magmula noon, kung sino-sino na ang kumupkup sa kanya, hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na siyang namuhay ng mag-isa. Tanggap naman ni Manit ang kalagayan niya. Kahit nasa ganoong estado, nagagawa pa rin naman niyang magsaya. Subalit lingid sa kaalaman ng karamihan, lumaking may talento itong si Manit. Bata pa lamang siya, marami na siyang nakikitang mga nilalang na hindi karaniwang nasisilayan ng mga ordinaryong tao. Ang iilan sa mga duwendeng nakita niya noon, naging katuwang niya sa kanyang tahanan. Ito ang nagbibigay sa kanya ng mga gulay at iilang mga pagkaing maaaring kainin ng tao. Dahil sa tulong ng mga ito, kaya na may hindi na niya inalala pa ang tungkol sa makakain niya. Upang hindi rin mahirapan ang mga duwende, nagdesisyon siyang gumawa ng tirahan malayo sa baryo. Bagaman nag-iisa siya roon, kontento naman siya, lalo pat isa yon sa nagbibigay kasiyahan sa mga kaibigan niya. Isang hapon, habang nag-aayos ng mga hindi nabentang buko itong si Manit, may nasipat siyang 2 lalaking nagmamadaling lumapit sa tahanan niya. Pagpasok nito sa bakuran, agad naman siya nitong pinagtatadyakan hanggang sa tuluyan siyang lumupasaysay sa lupa. Nang mapagtanto ng 2 na hindi na siya makakalaban, paulit-ulit naman siya nitong pinagmumumura habang galit naman siya nitong tinatanong ng, Manit, demonyo ka? Saan mo dinala ang anak ko? Sabihin mo, nasaan? Dahil sa sinabi nito, hindi naman mawari ni Manit kung ano ang sinasabi ng lalaki. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang bahagya siyang tantana ng mga ito, doon naman siya nagkaroon ng pagkakataon para sumagot. Aminado si Manit noon, wala siyang kinukuhang bata sa kanilang lugar. Buong araw niya, ginugol niya sa pangunguhan ng nyog, wala nang iba. Matapos namang marinig ng 2 ang kanyang dahilan, nagpumilit pa rin ito sa kanilang mga pinaniniwalaan. Sa pagsasalaysay ng isa sa mga ito, napag-alaman niyang may nakakita pala sa kanyang taga-baryo na isinakay niya sa kanyang kariton ang batang hinahanap nito. Subalit, kahit anong gawin niyang pagbabalik tanaw noon, hindi niya mawari kung kailan nangyari ang bagay na yon. Dahil sa paulit-ulit niyang paglalahad ng katotohanan sa 2, napilitan niyong halughugin ang bahay niya. Bagaman binabalaan niya yon tungkol sa panganib na maaaring gawin ng duwende sa mga ito, hindi yon nakinig. Maya-maya pa, matapos mahalughog ng 2 ang tahanan niya,
muli yung bumalik sa kanyang kinaroroonan kung saan paulit-ulit na naman siya nitong ginulpe. Sa puntong yan, halos kumalas na ang kanyang wisyo sa katawan, subalit pinipilit niya pa rin ang kanyang sarili na manatiling magkaroon ng kamalayan. Makalipas pa ang ilang minuto, buhat sa pagod ng dalawa, nagawa naman siyang tantanan ng mga ito. Mamatay man ako, paulit-ulit kong sasabihin sa inyo. Wala akong alam ng tungkol sa nawawalang batang sinasabi nyo. Bakit? Ako lang ba may karitong dumaraan sa baryo? Nakita ba nila ang mukha ko? Kailan yun nangyari? Ilalahad ko sa inyo ang lahat ng bagay na ginawa ko noong mga araw na sinasabi nyong nawala ang batang hinahanap nyo. Kung kahapon man yun, nasa baryo ako nun. Oo, bitbit ko ang kariton ko pag uwi. Pero wala akong nakita o kinuhang bata sa daan. Aanhin ko naman sila. Aalipinin? Papatayin? Hindi ko yung gagawin. Nagwawalang wika ni Manit sa dalawa. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, kahit papaano napapaisip na din ang mga ito. Hindi naglaon, umalis siya nang walang pasabi sa kanya. Saan man kasing lupalop maghanap ang dalawa, wala talaga silang makita. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makalayo na ang mga ito, dahan-dahan naman siyang bumalik sa kanyang tahanan para magpahinga. Pilit niya noong tinahi ang mga nahiwa niyang balat, nang sa gayoy hindi na yon lumala pa. Sa pagsapit ng gabi, habang siya ay nagpapahinga, lumapit sa kanya ang mga kaibigan niyang duwende. Ayon sa mga ito, nakita nilang totoo ang sinabi ng dalawang taong yon, subalit mariin nilang tinutulan na si Manit ang may gawa ng bagay na yon. Maaaring ginamit lamang siyang sa bulag ng mga aswang para magawa nito ang kanilang plano. Sa kanilang lugar kasi, si Manit lang ang bukod tanging naninirahan malayo sa baryo. Magmula noong nangyari ang insidente, tuwing dumaraan siya sa lugar, palagi na siyang iniiwasan ng mga tao. Wala ring bumibili ng mga paninda niya na siya namang nagdulot ng paghihirap ng kanyang estado. Dahil sa mga pangyayaring yon, minabuti na lamang niyang magtanim ng mga gulay at magpalaki ng mga hayop upang kapag walang-wala na talaga siya, meron pa siyang madudukot. Yun na lamang ang pinagkaabalahan noon ni Manit na habang patagal ng patagal siyang nagtatanim, unti-unti naman niyang nakakalimutan ang dati niyang gawain. Makalipas lamang ang 7 buwan, nakawala na siya sa trabaho niyang pagbubuko. Bibihira na din siya noon tumungo sa baryo, gawa ng wala naman siyang kailangan doon. Habang namumuhay siya ng payapa sa kanyang mumunting kubo, lingid sa kanyang kaalaman, marami na palang nangyayaring kakaiba sa kanilang baryo. Ang pinagbubuntungan ng sala ng karamihan, walang iba kundi siya. Isang gabi, habang payapang nagpapahinga itong si Manit, bigla naman siyang ginising ng kanyang mga kaibigang duwende dahil sa mga narinig nitong ingay sa labas ng kanyang bahay. Pagmulat ng kanyang mga mata, agad naman niyang narinig ang iilang mga taong tumatawag sa kanya. Siyempre, dahil sa disoras na yon, minabuti niya munang sumilip sa dingding kung saan doon niya nasilayan ang iilang mga panauhing may mga bitbit na sulo. Paulit-ulit siya nitong tinatawag habang walang preno siya nitong pinagmumumura. Ang mas ikinagalit pa niya, muli niyang narinig na pinagbibintangan na naman siya nito ukol sa mga bagay na hindi naman niya ginawa. Dala ng hangarin ni Manit na malinis ang kanyang pangalan, matapang naman niya yung hinarap para makipag-usap. Paglabas niya sa pintuan ng bahay niya, agad naman siyang binato ng sulo ng isang lalaki, sabay akmang susugod na sa kanya. Dahil dito, nagdesisyon na ang mga duwending kaibigan niya na bagatin ang mga ito. Gumamit din sila ng sabulag at tigalpo nang sa gayoy ligtas na makauwi ang mga taong yon sa kani-kanilang mga tahanan. Bago nila ito tuluyang pakawalan, inalam ng duwende ang punot dulo ng pagdayo ng mga ito.
Matapos yan, agad naman nila yung inutusan na umalis na sa tahanan ni Manit. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, mismong ang Haring Duwende ang nag-abiso sa kanya ukol sa isang nilalang na ginagaya siya. Bagaman wala itong ideya kung ano ang nilalang na yon, malakas ang kutob nito na meron itong kaugnayan kay Manit. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ng kanyang mga kaibigan na maaaring ang taong palaging bumibilis sa kanya ng nyog ang may kagagawa ng bagay na yon. Hindi yon malabong mangyari, lalo pat merong mangilan-ngilang nilalang ang napakagaling magnakaw ng pagkakakilanlan. Mataas din ang posibilidad, si Manit ang napili nitong gayahin buhat sa nakatira siya sa liblib na lugar. Dagdag pa nito na hanggat hindi pa nila alam ang katotohanan sa likod nito, kinakailangan niyang mag-ingat. Napakahirap kasi para sa kanya ang ganoong sitwasyon, lalo pat hindi niya kilala kung sino ang kaaway at kung sino naman ang kaibigan niya. Nang marinig naman ni Manit ang tungkol sa abiso ng Haring Duwende, doon na siya naglakas loob na humingi dito ng armas para maipagtanggol ang kanyang sarili. Dahil sa kanyang sinabi, hindi naman yun nagdalawang isip na abutan siya ng isang mutya. Pagsilay ni Manit sa isang malaperlas na bagay, inilahad sa kanya ng kaibigan niya na isa yung piraso ng taing bituin. Bagaman hindi ito buo, nakakasigurado ito na sa lakas nito, kayang makipagsabayan ni Manit sa kahit na anong uri ng aswang. Iisa lang din ang kondisyon nitong kinakailangan niyang tuparin, kung kaya't napakadali nitong gamitin. Dagdag pa ng kaibigan niya, huwag na niyang alalahanin ang mga taong may galit sa kanya dahil sa bisa ng mutyang yon, gagaan ang loob nito nang hindi nila namamalayan. Upang masigurong tatalab sa kanya ang mutya, kinakailangan niya itong ibaon sa kanyang braso kung saan malapit sa kanyang mga ugat. Siguraduhin niya ring natahin niya ng maayos ang pinaglibingan nito nang sa gayoy hindi ito kumawala sa kanyang sistema nang hindi niya namamalayan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, noon ding mismong gabi, tinaglay ni Manit ang mutya ng taing bituin. Labis namang natuwa sa kanya ang mga kaibigan niya, lalo pat ni katiting na pagdududa, wala yung ipinakita. Paano ko kayo pagdududahan? Kayo lang din naman ang pamilya ko. Alam kong hindi niyo ako pababayaan. Maraming beses ko na yung nasubukan. Wika ni Manit sa mga duwende. Lumipas ang mga araw, tila bang naglaho na parang bula ang mga taong dumayo sa kanyang tahanan noong kasagsagan ng gabi. Pakiramdam nga niya noon, nalimot bigla ng mga ito ang kasalanang ipinataw nito sa kanya. Upang mapatotohanan ang kanyang haka-haka, sinubukan niyang bumalik sa baryo para maglibot ng buko. Kasakasama niya noon ang kanyang kaibigang duwende, nang sa gayoy kapag may mangyaring hindi nila inaasahan, madali siya nitong maililigtas. Habang binabagtas nila ang daan, meron silang napansin sa tabi ng kalsada na parabang mga pinaglagasan ng balahibo. Sa itsura nito, hindi yun ang galing sa namatay na hayop, kaya na may nag-umpisa ng magduda itong si Manit. Dahil sa kanyang mga nakita, nagdesisyon siyang sundan ng bagay na yon. Hanggang sa marating na nila ang isang masukal na kakahuyan. Pagpasok niya sa looban nito, doon niya nasilayan ang isang malahalimaw na nilalang na walang anyo. Papaikot sa kinaroroonan nito, nasipat niya ang kanyang wangis na parabang pinaghubaran ng nilalang na yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, hindi niya mawari ang takot na kanyang nararamdaman buhat sa kakaibang huni ng nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, inabisuhan siya ng kanyang mga kaibigan na dahan-dahang lumapit dito. Naniniwala ang mga kasamang duwende noon ni Manit, yon ang nilalang na nagnanakaw ng kanyang pagkakakilanlan. Kung hindi ito nagkakamali,
Nasa mga araw yon ng paglalagas ng mga anyo nitong ninakaw. Maaaring nag-iipon lang din yon ng karagdagang lakas upang muling kunin ang wangis ni Manit. Maya-maya pa, matapos makapaglahad ng detalye ang kaibigan niya, doon niya nakita ang katawan ng batang hinahanap ng mga kababaryo niya. Lasog-lasog na ang katawan ng mga ito at pinagpipistahan na ito ng uod. Hindi na rin niya yun makilala buhat sa matagal nang naagnas ang katawan ng mga ito. Matapos niya yung masilayan, hindi na siya nagdalawang isip na paslangin ang nilalang. Yun na lamang ang nakita niyang paraan nang sa gayoy malinis ang kanyang pangalan at para na rin mapatotohanan niya sa mga taong nagduda sa kanya na wala siyang ginagawang masama. Dahil dito, dahan-dahan naman siyang lumapit sa nilalang. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, rinig na rinig niya ang pag-atungal nito na para bang malapit na yung mawala ng buhay. Hindi rin nabahala si Manit na baka masilayan siya ng nilalang na yon, gawa ng ayon sa kanyang mga kaibigan, wala yung kakayahang makasilay tuwing umaga. Ang tanging ginagamit lamang nito kapag nagkukubli yun sa mundo ay ang matalas nitong pang-amoy. Paglalarawan ni Manit sa nilalang na yon, meron itong isang mata sa noo na nakapikit. May dalawa ring itong matatalas na pangil sa bunganga at ang pang-ibabang katawan nito ay maihahalin tulad mo sa katawan ng isang uod. 3 lang din ang daliri ng nilalang na yon na kalimitan nitong ginagamit sa pagdadakot ng karne ng mga taong kanyang pinaslang. Ayon nga sa kanya na kung susumahin ang itsura nito, hindi mo iisiping may ganoong uri ng dyablo ang naninirahan sa mundo ng mga tao. Pasensya na kayo, hindi ko alam kung ano ang tawag ni Manit sa nilalang na yon. Marami rin kasi siyang ginawang pananaliksik pero ni isa sa mga albularyong kanyang napagtanungan, walang sapat na karunungan ukol sa nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, narating na nga niya ang likurang bahagi ng nilalang kung saan doon naman siya nagkaroon ng pagkakataon para atakihin ito. Pagdakot niya ng isang matalas na tipak ng kahoy, agad naman siyang inabisuhan ng duwende na saksakin ng pinakagitnang bahagi ng katawan ng nilalang. Huwag niya rin yung titigilan sa pagsaksak hanggat hindi pa yung tuluyang nanghihina. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niya yung sinunggaban habang patuloy yung inuundaya ng saksak. Paglapat ng talim ng kahoy sa kalamnan nito, bigla naman yung sumigaw ng napakalakas habang pilit siya nitong iwinawaksi sa katawan. Hindi naman yun pinahintulutan ni Manit, gawa ng alam niya sa kanyang sarili kung ano ang mangyayari sa oras na binigyan niya yon ng pagkakataon para makaatake. Subalit, dahil sa hindi pangkaraniwang lakas na ipinapamalas ng nilalang, kung kaya't hindi naglaon, nagdesisyon siyang layuan ito pansamantala. Matapos niya yung gawin, doon na yon dahan-dahang humarap sa kanya habang patuloy yung nag-aangil. Paglitaw ng matatalas nitong mga kuko, mabilisan naman yung sumugod sa kinaroroonan niya para siya ay dakpin. Subalit, nang akmang malapit na yon sa kanyang kinaroroonan, buong liksi naman niya yung inilagan sabay tarak sa bewang nito gamit-gamit ang tipak ng kahoy na kanyang ginawang sandata. Paglayo ng nilalang sa kanya, halos malunod naman si Manit sa lilang dugo nito na siya namang nagbigay sa kanya ng kakaibang karamdaman. Pilit niya yung iwinaksi sa kanyang katawan pero masyadong malakas ang kapit ng amoy nito. Dahil dito, bigla namang naantala pansamantala ang nilalang na yon habang pinakikiramdaman siya. Sa pagdilim ng paligid, unti-unti namang yung nagpalit ng anyo hanggang sa bumungad sa kanya ang nilalang nakawangis niya. Nakangisi yon habang nagmamasid na parabang tuwang-tuwa ito sa panloloko nitong ginagawa. Nang masipat naman yon ni Manit, halos manginig naman ang kanyang katawan dahil sa harap-harapan nitong pagnakaw sa kanyang anyo.
Hindi ka ba kinikilabutan sa mga ginagawa mo? Magsaya ka lang. Sinisiguro ko sa'yo, ako magwawagi sa labanang ito. Wika ni Manit sa nilalang na yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nag-aangil naman itong sumagot sa kanya ng, Pasensya ka na. Marami na akong pinaggayahang tao, pero bukod tangi ang wangis mo. Hindi ito basta-bastang rumurupok kahit anong gawin ko rito. Espesyal ka, Manit. Yan ang isang bagay na matagal mo nang hindi napapansin. Kung nais mong malagay ka sa tahimik, papahintulutan kitang umalis sa lugar na ito. Bibigyan din kita ng sapat na kayamanan para mamuhay ka ng marangya kapalit ang wangis mo. Hindi mo na kailangan pang dumaan sa hirap kung pauunlakan mo ang hangad kong mangyari. Dahil sa sinabi nito, bakas naman sa pagmumukha ni Manit ang matinding galit. Bagaman sapat na para sa kanya ang alok nito, mariin pa rin niya yung tinutulan sa kadahilan ng ayaw niyang maging isang demonyo sa harap ng mga inosenteng tao. Para makapamuhay siya ng payapa, isang bagay lang ang kinakailangan niyang gawin at yun ay ang patayin ng nilalang na nagnanakaw ng kanyang wangis. Nang marinig naman ng nilalang ang pagtutol niya, buong lakas naman siya nitong tinadyakan na siyang naging sanhi upang makalabas siya ng bahagya sa masukal na kakahuyan. Pagdating nila noon sa mga nagsisitaasang talahib, patuloy pa rin ang kanilang pagbubuno hanggang sa dumating ang puntong nasisipat na nila ang iilang parte ng baryo. Maya-maya pa, may mga nakita na din silang mga magsasakang dahan-dahang pumapalibot sa kanilang kinaroroonan. Lahat ito gulat na gulat sa kadahilan ng buong akala nito magkakambal ang nagbubuno. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, unti-unti namang nalalagay sa tagilid na sitwasyon itong si Manit. Ngunit kahit nagtamo na siya ng iilang pinsala sa katawan, patuloy pa rin siyang nakikipaglaban alang-alang sa kanyang kalayaan. Maya-maya pa, nang mawala ang ulap na tumatakip sa araw, bigla namang kumaripas ng takbo papalayo ang nilalang na yon, subalit bago pa man yun makapagtago, tinamaan na yon ng nagniningas na liwanag ng araw. Pagbagsak nito sa lupa, agad naman yung nilamon ng apoy na siyang naging sanhi upang masunog ang iilang parte ng talahiban. Halos hinintay pa ni Manit na maapula ang apoy sa lugar na yon, pero sa pagkawala nito, wala din siyang nadatnan. Ultimo ang lugar na pinagkukublian ng nilalang na yon, biglang naglaho ang mga katawang nakakalat doon. Ang tanging naabutan na lamang niya sa lugar ay ang iilang piraso ng mga damit nito, indikasyon na totoo ang kanyang mga nasilayan noong nabubuhay pa ang nilalang na nagnanakaw ng kanyang wangis. Bagaman wala siyang nakuhang patunay, minarapat na lamang niyang ilagay sa tahimik ang kanyang buhay. Minabuti na rin niyang magpakalayo-layo sa lugar upang mamuhay ng payapa, malayo sa panganib. Lumipas ang mga taon, nalimot na nga ni Manit ang tungkol doon. Nang mapagtanto niyang nasa ibang lugar na siya, muli niyang binalikan ang kanyang dating trabaho. Awa naman ng Diyos, mabilis siya doong nagkaroon ng mga parokyano dahil sa galing niyang makisama. Hindi naglaon dahil sa paghihirap niya, nakapagpundar na siya ng sarili niyang bahay sa baryo. Pero kahit na meron na siya doong mumunting tahanan, mas pinili niya pa ring mamuhay sa bundok kasama ang kanyang mga kaibigan. Alam niyo ba, noong nagkapamilya itong si Manit, tanging mga anak niya lang ang binabahagian niya ng istoryang ito na may kaugnayan sa Haring Duwende at Mutya ng Taing Bituin. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, sobrang swerte nito ni Manit no? Kasi nga, meron siyang kaibigan na Haring Duwende.
Sobrang hirap magkaroon ng ganyang klase ng kaibigan kung alam nyo lang. Tapos ang maganda pa rito, binigyan siya nung mutya ng taing bituin. Isa yan sa mga mutya na alam kong mahirap ding kunin eh. Pero may mga tao talaga na nabibiyayaan ng ganyang klase ng mutya. Siguro sa mahal na araw, merong, estimate ko lang siguro kung di bababa sa 20, mga 30 tao nabibigyan ng ganitong klaseng mutya. Kasi kung hindi rin ako nagkakamali, pwede mong abangan tong taing bituin kahit hindi mahal na araw. Kaya masasabi ko na isa to sa hindi naman ganong kadaling kuning mutya, pero ipinagkakaloob talaga ito ng kalikasan sa isang ordinaryong tao. Kaya ang swerte lang din ni Manit kasi nabigyan siya kahit nga, ang sabi dito, di ba, parang sobrang konting parte lang ng mutya ng taing bituin yun na ibigay kay Manit, pero yung epekto nun sobrang tindi na. Siguro kaya rin hindi siya natalo nung aswang na nakatunggali niya dahil dun sa mutya na yon. Pero overall, sobrang ganda ng kwento na to. Sayang nga lang kasi sa dulo hindi na nabanggit yung Haring Duwende tsaka kung saan napunta yung mutya niya. Pero kung nabanggit sana yon, malamang sa malamang meron tayong napakagandang ending tsaka wala na tayong tanong. Pero ngayon may tanong pa rin tayo eh. Kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.